check is 4:45, and right now we are in Romulo Highway. We are going to Agno, Pangasinan, right, May? Yes, and it's also the weekend. It's Saturday. Yeah. We'll try to get to the beach again. We'll see if we can pass the checkpoints. But we have papers naman ready, just in case pahingayin kami. We have medical cert, we have barangay cert, we have the quarantine passes, and the travel pass and all that. So we're expecting a lot of checkpoint along the way. Going to Pangasinan kasi may G-strict sila ngayon dahil mataas ang COVID cases sa lugar nila. So we're like how many hours away from our destination? It's about mga 2 hours and 14 minutes away from destination. 2 hours more from our destination. So as you can see, madilim pa mga two wheels. Wala pang makita talaga sa recording. So we're gonna post the vid, and then we're going to resume later pag medyo may araw na. Alright mga two wheels, time check, it's 5:59, so magsi 6 o'clock na pala. Now we're here in ano nga bang road yun, Mi? This is Pinali San Carlos Road. Pinali San Carlos Road, right? And we're still on the road, and mga ilang hours pa, Mi, before we go to... That's 2 hours and 3 minutes, 98 kilometers away. So estimated time of arrival natin is 8 a.m. 8 a.m. Right, estimate arrival is 8 a.m. in the morning. Alright mga two wheels, chill ride lang tayo. Ganda ng daan, ang ganda ng panahon, hindi mainit. So enjoyin lang natin yung biyahe dahil medyo matagal-tagal pa naman. Siguro pag may madadaanan kaming Parisan gano'n or Lumihan, stop by over muna kami to get some breakfast. Di ba ngayon? Nagutom ka na ba? Okay pa naman. Okay pa naman. Baka sumbungin na naman yung tiyan mo eh. Oo nga eh. Alright. Anong bridge niya? Mapilinda Bridge. Mapilindo. Oo, ito nga tinadaanan natin. Alright, mga two wheels, Mapilahindo? Mapilindo. Mapilinda Bridge. Alright. Ito nyo, puro fish pond. Ang gandang tapos ang daming nagbabike. Tingnan nyo, kanina pa ako nakakakita ng mga nagbabike dito. Sino naman ang hindi magbabike dito, di ba? Ang ganda ng ano. Pero ang liit ng bike lane nila. Maliit lang ang bike lane nga. Maliit lang saan. Hindi katulad sa ibang lugar na may Ay, bike. bike lane talaga sa gilid. Ito kasi nagsishare sila ng daan sa mga sasakyan. Mga two wheels, time check, it's 7:06 in the morning, and nandito na kami sa Labrador, Pangasinan. As you can see, hindi ko alam kung makikita nyo sa picture, pero may mga bundok na, tapos nakakita na ako ng mga dagat. Look at that mga ka-two wheels. Ayan, dagat na yan dyan. Sa kabilang yan, sa kabilang dulo dagat, tapos sa kabilang dulo dito farm. Dito na pala dyan Tubuan Labrador. Tubuan Labrador. Oo, yung pinagliguan natin, dito na yun banda, Tubuan. Dito basta may lilikuan ditong pakanan eh. Papasok. Papasok. Dito na yun. Kasi dito mga katulad sa bandang right ko, dagat siya. Sa dagat na siya. Ayan o, Covlandia, di ba nadadaanan natin yan? Covlandia, right. Ayan, ano na to mga two wheels, sunod-sunod na yung mga beach.
Okay mga ka-two wheels ha. Breakfast muna kami. Order lang kami. 2 kape at saka wala pang luto. Ano na lang ako. Then magkano order nito? Itlog tsaka hotdog. Okay. Okay, sige po. Isa lang po. Yun. Kain lang kami. Pagod ako. Pahinga muna si Scarlett. Alright mga ka-two wheels, time check tayo. It's 8:31 in the morning and nandito na tayo sa Mabini, Pangasinan. And we are an hour away sa ating destination, right me? Yes. Actually, dapat 8 a.m. kanina yung sabi kong estimated time of arrival. Kaya lang, nag-stop by muna kami to get breakfast. Nagkape lang ako kasi baka abutin ako sa daan. Isang oras pa at walang mga gasoline station dito. Bukid ang pagtakbo nito pag nagkataon. Tsaka ako, tumutumba na ako mga ka-two wheels, so kailangan ng konting break. Siyempre, hindi pwedeng inaantok ka habang nag-drive. So, nagkape lang delikado kami. Yun. Delikado lang. Nagkape lang kami and then konting vape and then larga ulit. So, yun, nandito na tayo. So, magpo-post ulit kami ng video and then we'll resume the recording in a bit. Alright. Alright mga ka-two wheels, time check 8:43 in the morning and packet na tayo sa bundok. Bundok di ba to? Packet ni. Oo, paakyat. Puro ano? Puro curve. Puro curve, oo. So sa mga gustong mahilig bumengking, pwede kayo dito. Joke Oo, lang. paakyat, pababa. Curve. Sa curve. Pero kami kasi chill ride lang kami, so hindi namin ginagawa. So, how many more minutes before we arrive? 40. 40 more minutes mga ka-two wheels. Makakarating na tayo sa Papo. We might stop in Burgos muna Kaya to buy stuff and kailangan namin kasi ng tsinelas dahil yung mga bato dun papunta sa death school matutulis, right. sakit sa paa, hindi kakayanin ng manipis na tsinelas, lalong hindi kakayanin ng mga suot namin sa sapatos na yun. Bibili lang muna kami ng mga tsinelas. Tara. Alright mga two wheels, nandito tayo sa Burgos Public Market. Burgos Public Market. So, mamimili lang tayo ng kakainin natin mamaya. Saan ang bibilihan mo? May Saging. Saging. Magkano po sa saging? 60. 60, isang kilo. Mabubuhay na tayo nito hanggang bukas. Isang kilo lang. Ito po, magkano? Isa lang. Saging na lang muna tayo para diet. 43 po. 40. Saging. Siyempre, siya ang financier. 40, daddy. Ito po. Salamat. Okay, and then what else? Ano na lang? Ito gusto ko to, yung parang tenga ng Yung tinapay na matigas. Tinapay. Lasa yun. Yung kinaiinisan kong tinapay nung maliit ako. Yung trip na bilhin ng nanay ko. Tapos wala man lasa, tigas pa. Ano pang bibilin dito? Ano pang kakainin ba natin dun kung gusto mo? O doon na tayo bibili na lang ng lutong pagkain. Hindi ko alam. Dito tayo dati bumili. Hindi na tayo. Dito kami dati bumili ng niluto namin sa Kabungawan. Right. Parang wala nang mabibili. Partida nun. Hindi kami naka two wheels. Tara. Nakalakad kami. Tsaka naka Tawag dito, commute.
Okay, so bibili na lang kami doon, medyo hassle. Wala rin akong makitang bibilin. Sayang wala na yung mga ano no. Ay, nasa kabila sigurong part ng palengke yun, Dad. Alin? Yung mga seafood. Oo, kasi din, yun yung ano Yung eh. pasukan yung kanina nating nakita. Ayun, tinapay. Oo, tinapay na lang ngayon. Isang pan, tsaka yung palaman. Sige. Oh, bili ka. Pan tayo. Ang ganito? Yes, ma. Sana yung nagtitinda. Tsaka anong gusto mong palaman? Ladies choice. Peanut butter? Ayoko, sandwich spread. Mayonnaise ang nakalagay dito. Pabili po. Alright mga ka-2wheels, andito na tayo sa daan pa going to Kabungawan Beach Resort. So babaybayin lang natin tong road na to. Hopefully hindi na siya rough road at kagaya ng dati. 3 years ago, 4 years ago. 3 years ago, 2017. 2017 we went here. Sobrang Rough road siya. Naka-tricycle lang kami. sobrang rough road talaga. Oo, yun na natatandaan kong daan eh. Oo. Rough road talagang yung mga bato niya. Ang hirap yan dumaan. The same thing din nung nasundan, nagtambobong kami, naghiwalay lang yung daan. Magkano nga ba yung single sa tricycle dati? 300. 300. Nabalikan naman na yun. So okay na. So hopefully mga ka-2wheels, okay yung daan. Alam niya na yung gulong natin di-design para sa rough road. So we'll see. Naganda rin mag-bike dito. Oo, malamig eh. Nakakagulat yung mga sasakyan, sumusulpot na lang. Bibilis eh. Kaliwa ka niya. Kaliwa. Yan, dyan. Ito na ba yan? Diretso. Diretso sa dito. Diretso. Oh, I think inayos na nila yung daan mga 2 wheels. Bakit bawal ang hampas? Nakalagay bawal ang hampas. Charlock na rin. Makarurot si Kuya. Hindi pag-race ito yan. Alright mga ka-2 wheels, I think malapit na tayo. Konting push pa. And it's 9:44 in the morning. So sakto lang tayo. Ang initial na travel time natin is around 4 hours lang. Hindi nagre-record. Kaso alright mga ka-2 wheels, time check, it's 9:46 in the morning. And I think malapit na tayo. About few kilometers away. Darating na natin yung Kabungawan Beach. And so far yung ride natin is sobrang smooth. And we're expecting a rough road ahead. Pero surprisingly ginawa na pala nila yung daan. Kasi before sobrang rough road dito, di ba Mi? Oo, nalalaki ng mga bato. Tsaka ang alikabok pag dumaan ka. Right, hindi pwedeng motor dito dati, hindi masasira. Pero ngayon, look at it. Oh, oops, may aso. Sobrang maganda na ang daan. So good job sa mga tao dito na pinaganda yung daan kasi puntahan na talaga. And sumikat kasi ang Kabungawan dahil sa death school eh. right, and initially ang travel time natin talaga is around 4 hours and a half siguro. Pero inabot tayo ng 9, mga 9, 9:30 kasi
nag-detour kami, and then yun, we took a break muna dun sa isang canteen somewhere in the highway. So inaantok na kami. So posting the vid again, then we'll resume it siguro pag nasa beach na tayo. Alright mga ka-Chuyos, nandito na tayo sa Allen's Resort. Allen's Resort is eto, di ba? Oh, Allen's Resort. Ang daming tao. Oh, yun lang. Ayun, daming tao tayo. I don't like it here. We go different. Ayan yung dating mga kubo, oh. Saan? Ginawa, ayan, oh, yan yung puti. Oh crap. Ang dami. Magkano po yung ganyan pag overnight po? 1,000 po. Daddy, 1,000 daw. Pwede na. Dito na tayo? Opo, dalawa. Hindi na po, dito na lang tayo. No? Huwag na natin palagyan ng ano di. Hindi, dalawa lang kami, okay lang. Basta maliit lang. Oo. Overnight lang. Parang familiar tong mga ano. Ganyan yung dati nating inupahan. Doon sa banda. Oo. Yan. Andyan. Taga Angeles po. Oo. Hindi naman tayo mag ano eh. Yan. 1,000. 1,000. Pwede na. Komportable dalawa, no? Oo. Oo. Pero hindi ko na pinalagyan tong double bed kasi dito naman tayo matutulog sa kabila eh. Oo, panggamit lang naman yan. Saan si Ate Lorna? Hindi yun si ano. Hindi yan. Ano ba yun? Ito kayo mga to, overnight kaya to mga to. Mukha. Ano ba yan? Kasabayan tayo. Hayaan mo na. Yan. Pwede na. What's up mga ka-Chuyos? Lunch namin today. Lunch time na, di ba? And 11:44. So umorder kami ng ito yung lunch namin today. Yan. See? Anong tawag sa isdang to? Sinigang, ano yan? Parang yellowfin daw. Yellowfin. Paluto. Parang yellowfin. Yellowfin paluto, 250 plus 10 pesos na kanin. So parang 4 For na kanin yung in-order namin. So, parang nasa 290. 290. 300. Okay na rin. Kasi ito, good for 2 servings. Kasi dalawa lang kami, ang dami. Oh, ang dami na. Ang laki ng isda. Diba? So, kakain na kami. Masarap yung isda, mga ka-Chuyos. Bagong, ano to eh, bagong Bagong huli siguro. bagong huli. Matamis. Tapos wala siyang tinik. Frozen. Solid na, diba? 250. Time check mga ka-two wheels, it's 5:44 a.m. 5:44 a.m. and right now nandito na tayo sa Cabungawan Beach in Burgos, Pangasinan. Actually kahapon pa kami dumating kasi hindi kami nakapag-record kasi maulan, as in sobrang maulan, parang thunderstorm yata yun hanggang gabi. So hindi kami nakalabas na Nakaligo. hindi kami nakalabas Doon lang na kami sa kwarto. Tapos ng may room brown namin. out. Yeah. So actually naka-check-in kami sa Allen's Resort. So marami namang resorts dito. Pero to be specific, nasa Allen Resort kami. And yung accommodation na nakuha namin is 1K per night. Pero Ano na, air condition room. Tapos sobrang laki ng room. So yun. So papakita namin sa inyo ang Cabungawan Beach. Right. Sunrise. See? Yan. So, yan yung mga resort hanggang doon, hanggang sa dulo. Alright. See? Yan. So, sunrise dito sa Cabungawan. Sobrang ganda. Tapos, doon sa so kung nakikita nyo yung Mary Hill
So dun sa mga dulong batong yon, nandun yung the famous death pool, which is pupuntahan natin mamaya. Di ba, May? Right. So there, puro ano yan, puro mga cottages pa rin yan. At saka mga resort, paparent sila. So ang famous dito is Rovens, pero marami rin namang iba. And nakapunta kami dito 3 years, 4 years ago, hindi pa ganito. Wala pang, puro kubo-kubo pa lang. Pero we're surprised na pagdating namin dito kahapon, kasi bato na sila. Sobrang parang parang apartment na yung mga pinaparent nila, but still reasonable price. So yun, so enjoy the view mga ka-two wheels. Right, so para sa hindi pa nakakapagdagat dyan, hindi naman sana nga pero ayan, virtual tour. Ayan, Cabangawan Beach. Alright mga two wheels, lakad lang tayo, no? So as usual, pag ganitong maganda ang short tas mahaba, nilalakad namin hanggang sa pinakadulo sa mga resort na pinupuntahan namin. So yan yung mga fishing, right. So saan tayo dadaan para hindi tayo mabasa? Dito. Ganda. So lalakarin natin siya hanggang doon, hanggang sa dulo doon. Tingnan natin. Ang ganda, solid. Wow, babasa ako. So ano masasabi mo ngayon? Parang mukhang field yung kahapon eh. Kaso, yun nga, okay naman ngayon. So, sasamantalin na natin. Oh, mababasa ako. Lakad lang tayo dito. Oh, one. Okay. Dito kami ngayon sa may tapat ng Ocean View Cottages. So ito, spot siya talaga na liguan, as you can see. Ayan. See? Yung ano kasi dito, yung beach kasi dito, may portion na talagang mabato. Dito na. May portion naman na magandang liguan. Usually dati, noong 2017, ang magandang liguan talaga yung beachfront ng Rovens. Oo. Pero ngayon dito, mga bago na kasi itong mga resorts dito. Maganda pala rito sa spot na to naman. Oo, parang hindi kami napunta dito eh. Hindi namin napuntahan yata to 4 years ago. Pero dito, nakapunta tayo dito. Nandun sa pinakadulo. Nalakad natin ito noon. Meron siya lang, ano to? Hindi siya lagoon eh, parang sa kanal yata to. Dito tayo dumaan. That's actually itong vlog na to para kay ano to eh, kay Sermon. So shout out Sermon. Ito yung Cabangawan ngayon. Right. Pwede nang pumasok. Basta nakapasok ka sa Pangasinan, okay na. So pwede ka nang pumasok sa mga resort. Hindi na ganun kahigpit. Pero kasi sa portion ng Agno, di ba, sarado pa rin sila. Hindi pa rin sila nagpapapasok. Oh, hindi pa rin sila nagpapapasok. Sermon, tingnan mo naman. Sarap mag-camping dito. Tent to. Yun no. Pupunta na yun si Sermon.
Alright mga ka-two wheels, pupunta kami ngayon sa may death pool. Nandun siya banda. Kaso, ayan, high tide pa. Kasi dyan lang yung way eh. Pero pwede naman yata yan. Kaso medyo mataas pa yung tubig. Mababasa. So, wala eh. Antayin natin. Let's go. Tawirin na natin kasi mainit eh. Tingnan natin. Hindi naman yata malalim dito eh. Tingnan natin kung malalim. Kailangan walang sinelas. Kailangan walang sinelas. Mabara yung ano ko. Tingnan natin. Hindi lang. Tama lang. Yun o. Alright mga ka-two wheels, ito yung daan. Yan, sa team. Papunta dun sa death pool. So medyo mabato, no? So pag dadaan kayo dito, kailangan makapal yung tsinelas nyo. And what I don't like is yung mga barubal na tao dito. Yung mo, nagkakalat sila. See? Shit. Diba? Hindi naman dapat. Pwede mo namang buhatin yan pabalik. Oo. Maganda sana kaso alam mo yun, makalat. No? Yun ang tama yun. Yung mga bato. Mga two wheels, natural pool. Oh. Ayan, right there. Tingnan natin. Parang ganito yung sa Biri, Nomi. Ang lamig ng tubig. Tapos ang linis. Oh. Ayan, natural pool. Pakyatin natin. Pakyatin natin para makita nyo. Ah! Yun oh. Mga natural pool nga. May mga isda pa oh. Ayan yung death pool. Hindi ko alam kung makikita nyo dito eh. Pero high tide pa kasi. So maybe later lilitaw na yung hole. Ano natin naliligo. And that's the Mary Hill. Bagong tayo lang, may church dun. Ay, yung church mo. Mary Hill. Tapos yan. Tapos unfortunately, sarado daw eh. Alright. It's 8:09 in the morning. And nandito pa rin kami. Ah, may daga. Ayun. Nakita nyo. Dito kami sa Tuktok. Ayan, Tuktok. So, ang ginagawa namin dito is we're waiting for the death pool to show. Kasi high tide pa. As you can see. Yan. I'm not sure if you can see it or if you will see it sa camera. Right. Yun. Yun. There. So, andun siya. Andun yung death pool. So high tide pa kaya hindi nakikita yung butas. Pero sa aerial shot na ginawa ko kanina, nakikita siya. So later, pagka siguro tawag dito, low tide mami. Oo. Pag low tide makikita na siya. So papakita namin sa inyo. Alright mga two wheels, bumaba na ako. No? Ibang ko kung hindi ma-wind noise. Whoa! Papakita ko sa inyo close up yung death pool. Right. Yung mga death pool. Lakad lang tayo dito. Dito siya makakatuyo. Oh shit, no. Uy. May slide na ako. Madulas. Dito tayo. Dahil sa may medyo stable. Alright. Yan mga ka-two wheels. Yun yung death pool, see? Alright, so pwede kang ano dito, pwede kang tumalon kung matapang ka. Tapos lusot mo dun sa kabila, lulusot ka dun sa mga ano, yun o, yung mga batong yan. May butas yan sa ilalim. Yan,
Kung matapang ka, try. Marami nang nagtatry dito eh. Ito, yan pa oh. Right. Diba? Dito lang yan sa Cabuangan Beach sa Burgos. See? Yeah, wait mo ko. Wait mo ko. Marami ditong ano mga katuyos, no? Yung mga parang natural pool katulad ng nakita natin kanina. So dito, kung gusto mong chumil, pwede ka dito. Hindi mainit, ayun no. Alright. Kaso alam ko medyo malalim tayo. Medyo mukhang malalim eh. Oh. Di ba? May plastic. May nang iwan ng plastic. Whoa. Oh, lakas na ng alon, no? Lalaki na ng alon. Wow. Dito. Dito kitang-kita yung butas. Tingnan nyo. Yan, no? Diba? Ganda. Kaso, pag marunong kang lumangoy, pwede. Pero kung hindi, chill ka lang. Dito ka lang sa takas. Ito, nangihigop oh. Ano? Nangihigop na. Oh! Parang washing machine. Malalim siya mga katuloy. Yan oh. Diba? Ganda. Solid.
mga two wheels, finally the day ends for us, di ba? So uwi na kaming Angeles. So far yung ride namin today is sobrang smooth, ang ganda, dami namin napuntahan, and yun lang, masaya. Ano masabi mo? Although kahapon hindi kami nakalabas, Oo. ngayon naman nasulit naman yung araw. Tama. And we went there sa death pool and took some drone shots and some pictures, and naglakad din kami hanggang sa dulo. So okay naman. Satisfied naman kami, and masaya naman kaming uuwi sa Pampanga. So I think that's about it. Until the next travel adventure, join us. Alright, Thank Bye. you. Bye.